Public naman to ata eh. Sis Pinay Sky, thank you. Mega loud shout out. Sir Pulu, mega loud shout out. Ma'am Pinay Sky, Sis Pinay, thank you.
Sarap Lube, mega loud shoutout. Mom USA, mega loud shoutout po. Ma'am and shoutout ulit. Thank you po. Ang kapitbahay ay nagpatugtog. Good luck. Ma'am Ens, thank you. Shoutout po sa lahat. Nako, itong kapitbahay natin nagpatugtog, grabe. Casey Min, shoutout. Ang lakas na, ma'am. Kaya mute tsaka unmute natin. Ano na? Okay lang din naman din naghahanap ka ni Casey Min kanina. Kulang pa daw siya, maminday. Sis Casey Min, ilan na ikaw? Bukas ulit. Magla-live ako bukas. Pag nilagay natin lahat yan, baka malagas.
Ilan na ba sa'yo? Apat na lang kulang? Sige, ibaba mo. Ibaba mo, sis. PMM channel, Tamsakdan host. Ayan. Ayan, may jacket ka na, PMM. Baba ka lang dyan. Huwag lang kalimutan dikit kalembang si host. Casey Min, dan mo na si Ma'am Ens vlog. Nadikitan mo na siya. Casey Min, magpa-member ka na. 25 pesos lang. Sis. Ayan, para lagi kang bida, sis Casey Min. Promote channel. Katulad niyan, nakapin ka lagi. Pag ganyan ng mga member, lagi nakapin kahit wala. Kahit wala ka. Buwaha, sabi ni Ma'am ano. Buwaha, sabi ni Ma'am Ens. PMM channel on the way. Ayan, si PMM ba? Nagbaba? PMM? PMM bahay po. Naku, lakas ng mas CPR tayo nito. Ayan na si Puma. Puma, thank you sa pagbalik. Sige lang, baba niyo lang yung bayan, paikutin natin ha sa alagad ko. Hindi dinig, ma'am. Naku, si mama, binuksan pa yung pinto. Mali drop ko. Si Puma, pumapag-ibig. Hindi dinig, ayan, dinig pa ba, Ma'am Ens? Ang lakas dito eh. Patay talaga kay Lolo. Ayan na si Anjef. Anjef! Nako, nawalan ng kuryente.
Sis Ange, wag mong igagala ang main channel mo. I-ano mo lang siya, i-sign out mo lang para hindi ka malagasan. Ipalit mo yung ano, Sis Ange, ipalit mo yung ano mo, yung alagad mo, PMM channel, baba po ng bahay, pati si host mo papalo. Casey Min, 81 ka na. Ayan, Ma'am Ange, wag mo niyo pong igagala yung ano niyo, Ma'am Ange, yung main channel niyo muna. Yung alagad niyo muna ipasok niyo. Tatlo na lang host. Antoinette Siptino, haha. Nakalimutan ko, Ma'am Ens. 81 ka na, si Krisa ah. Si Krisa, 81 ka na. Okay na. Ilan ka ba kanina? 60, 70, 80? PMM channel, thank you po. Baba lang po kayo ng bahay. Antoinette, may jacket na yan. Hello, kamakap. Ayan. View lang okay na. Andito po ako sa inyong bahay. Node lang po. Yes po, 54. Ang real sub. Sis, Casey Min, sabihin mo, banana. Sis, Casey Min, sabihin mo, banana, wag subs ha. Baka masilip ni Lolo. Sabihin mo, banana. Salamat, host Pretty. Thank you, kamakap. Andito po ako nanonood. P-Bert Vlog. Tikitan ko na rin ha. Nanonood lang ako. Wag sub. Ito, tinuruan na kita. Sabi ko, Tagalog eh. Banana ka mo, banana. Yung si ano rin kanina eh, nagsabi niya sub. Pwede sabaw. Ayan, pwede ring sabaw. Hindi ba ako rinig guys sa ano ko? Music ko dito sa kabila. Lakas kasi eh. Dandikit na po kay PMM channel. Ayan, PMM, pabalik naman po sa nakapin. Si Casey Min, ang baby ang kanyang tahanan. Baby pa po. Ang kanyang tahanan, baby pa. Kasing baby po ng host. Charot. Ange, 1.5 ka na, sabi ng ating Ma'am Ens. Ayan, may harang ka pa. Nahiya naman yung harang. Nagharang siya. Ayan. Bakit si Nightboot? Casey Min on the way po. Sabi ni PMM. Kokolo ka, hide na ni Nightboot. Bakit ganon? View okay lang.
Dikit kalembang sa'yo, PMM. Dikit kalembang. Ang may kasalanan pala si Sis Casey. Na ano daw niya, napindot daw niya yung hide. I-unhide mo. I-click mo. I-click mo ulit, tapos unhide. Hindi ba ako rinig ng ano, yung music sa kabila? Masamang panaginip. Dami kong tawa, mga 150. Bago pa lang yan si ano ma'am, si Casey Min, bago pa lang siya sa ano natin, sa ating digitan. Na-miss ko yung laro natin nila Ate Risa. Kaya nga Ma'am Ens, no? Magpabinggo ako 10-10. Yung pahirapan, tapos yung presyo, ano lang, yung price, 10-10 lang. Kaloka. Casey Ming, dito ulit ako sa iyong bahay. Naalala ko yung mga makukulit sa LS. Sis Casey Min. Sis Casey Min, dami ng ano ah. Ako to, pinapanood ko to ah. Tingnan natin kung magbabaklas yan. Price or WH or views na lang yung price. Or sub, sabi ni Ma'am Ens. Pwede Ma'am Ens. Baba lang po ikaw ng bahay, ikot po natin yung ano alagad natin. Casey Min on the way. Casey Min, dan ulit sa iyong bahay. PMM channel, dan dikit na po, pasukli. Aba, bukas ulit ma'am. Kita-kita ulit tayo bukas. Asa na si Ma'am Ange? Ma'am Ange, andyan ka pa ba? Kaya nga Ma'am Risa, kung andyan ka man, magparamdam ka Ma'am Risa. Dalawa na lang. Ilan na ba sa'yo? Dalawa na lang? King minamastan. Naririnig ba yung music dyan? Naririnig ba yung music? Ma'am, in USA, mega loud shout out.
Hagip pa rin yan, Ma'am Ens, ni YouTube. Ma'am in USA on the way, sabi ni Casey Min. Ma'am in USA, nakapin po yung bahay ni Casey Min. Thank you po. May galaw shout out. Naku, Ma'am Ens, wala na yung mga music ko. May mga CPR, yung ginagamit ko may CPR po. Pero mukhang mga ano to, Ma'am, mga remix. Remix tong ginagamit nila. Ma'am Casey, hindi na ka na yun sa'yo. Bards Ferulen. Sabi ni Sir Kamakap. Ano po yun, sir? Sir Kamakap, ano po yun? Isa na lang po. Ayan, hinanaan nila, hinanaan. Ma'am Ens, enjoy. Kamakap, ano po yung Bards Ferulen po? Ano po yun? Oo, sis Casey Min. Bukas ulit. Para hindi mabigla, baka mabigla eh. Madami nang nag-ano sa'yo. Madami na ako naipasok. 83 subscribers na, ikaw. Basta wag mo munang ano, mag-clear history ka na lang muna. Mag-clear history ka. Wag mo munang ano, yung channel mo. Ano po yung Bards Ferulin po? Sir, ano, Kamakap.
Charlie Megalot, shoutout! Ayan, may jacket ka na. Ibang lahi. Sige, salamat host. Baba na ako. Naku, sabay iniwan ako ni sis. Kakamiss din yung dati tayong ganyan. Kaya nga, Ma'am Ens. Ayan, may Charlie, may jacket ka na. Bakit may yehey si Charlie? Yehey! Yung nalulungkot pag nalalagasan, tapos bilang na bilang ang sub. Banana pala. Charlie, may jacket ka na. Yehey, sabi niya eh. Sino ito? Baba po kayo ng bahay. Padikit kalembang po sa ating Ens Vlog. Ha? Ba't iba yung napin ko? Darius Kitchen. Hello po. Ayan, may jacket na Darius. Baba na ng bahay. Wala, bakit ganon? May topak tong ano. May topak yung... Ang pinipin ko ma'am yung channel niya pero iba yung lumalabas. Tamsak host. Ayan, okay na. Nag-refresh ako. Nag-refresh ako nung main ko. Darius, may bahay ka, may bahay ka na, may jacket ka na dyan. Sana si Charlie? Sana si Ange? Ange, dyan ka pa ba, Ange? Ayan, okay na. Okay na, Ma'am Ens. Kumusta ka? Sir Darius Kitchen, baba po ng bahay. Shoutout po sa inyo. Thank you, thank you.
Baka kumain na, ma'am. Sis Casey Min, nasan ka na? Iniwan mo na ako. Sis Casey Min. Pabulot mo na madyo ko, ah. Yes, ma'am, kain na rin ako. Kain din ako. Hindi pwedeng kailang. May sibuyas ako dito, lagyan ko ng ano, kamatis, ma'am, and tsaka ano, bagoong. Bagoong talaga. Kain po tayo, gawa ko ng ano, ng sibuyas, kamatis, tsaka mangga. Tapos lagyan ko ng patis or bagoong.
Anjep, thank you. Ma'am Ens, thank you. Clash of Clans, shout out. Live na si Sir, si Boss Butchog. Bukas ulit guys. Ma'am and Jeff, bukas ulit ha. Same time. Ma'am Ens, thank you. Live na si Boss Butchog. Ma'am Ens Sarban, Ma'am and Jeff. Thank you. Bukas po ulit. Paalam, Ma'am Ens. Bye-bye. Hindi naman ako nakamute, no?